paano ka nakakuha niya? Sumagot ka! Nakalabas ho ako. Paano? Ama, pwede ba? Nangyari na yung nakalabas na ako. Hindi ko na kailangan kwento sa inyo kung paano ko pa nagawa yun. Tsaka pa isa pa. Mama, ang dami-dami ko ng problema. Huwag na kayong dumagdag, please! Ano na naman itong kinasasangkutan mo? Sabihin mo bago mahuli ang lahat! Gusto niyo talaga malaman? O sige, sasabihin ko sa inyo. I tried to get Kara, pero yung tao ko pumalpak as usual. Tapos kaya binablockmail niya ako. Ang sabi niya kung hindi ko siya bibigyan ng pera, eh sasabihin doon ang lahat na nalalaman niya, idadamay daw niya ako. O nalaman niya na, are you happy now? Why, Lucille? Bakit mo ginawa yun? Ginawa ko to para kay Antonio dahil gusto ko to pa rin yung pangarap niya na mabuo ulit yung pamilya namin. Oh my God! Ano na ba gagawin ko sa'yo? Mama, please! Pwede ba? Kumalma lang kayo! I can fix this! Yung mga Suarez, palagi naman nila ako pinagbibintangan, pero wala naman nangyayari, hindi ba? Relax lang kayo! Okay. Sino yung tauhan na yan? Bakit ho, Mama? Sabihin mo! Asan siya? Si Nestor. Nasa ospital siya ngayon kasi nabaril siya. Isang ospital? Lang ako. Asan sila, Mama at Papa? Lumabas lang sila sandali. Sarah, bakit hindi mo agad sinabi sa amin? Paano ko sasabihin? Dearest family, buntis ako. At mukhang walang ama. Kasi ayoko panagutan eh. At ano na naman? Ako na naman yung sakit ng ulo, ganun. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Sarah, hindi. Dapat alam mo. Kailangan alamin mo. Kasi may responsibilidad ka na ngayon eh. May buhay ka nang dinadala ngayon. Magiging ina ka na. May isang batang aasa sa'yo. Sa lahat ng tama't maling desisyon mo sa buhay, madadamay siya. Nestor ang pangalan niya. Pero baka ibang pangalan ang ginamit niya. Suyurin yung lahat ng mga ospital sa area na yon na iti-text ko. Hindi kayo dapat maunahan ng mga pulis. Ano pong gagawin namin pag nakita namin siya? Kunin ninyo. Itago ninyo. Hindi siya dapat makapagsalita laban sa anak ko. Masusunod po, ma'am. Wala, ay malas eh. Isang beses lang namin ginawa ni Edward na kabuo pa. Hindi pa ako handa. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Hindi ko alam kung paano ko bubuhayin itong batang to. Saka natatakot ako. Hindi ko alam kung paano ko magiging ina. Sana wala naman sigurong sasapan na paghahanap para magiging ina. Alam ko it's a learning process at alam ko rin yung nasasabihin sa'yo ni Mama. Pero sana tandaan mo na hindi ka naman mag-isa sa pinagdadaanan mo ngayon. Andito kami. Susuportahan ka namin. Pero Sarah, pinaka-importante, tulungan mo rin yung sarili mo. Kasi ikaw lang magtatakda na magiging buhay mo na magiging anak mo. Buksan niyo to! Lucille! Lucille, buksan mo tong pinto! Harapin mo ako! Ano bang nangyayari dito? Hindi po kayo ang gusto ko makausap. Masa si Lucille? Mama, ako na dyan. Ano naman ang kailangan mo? Nananahimik ako dito. Nananahimik? Sa tingin mo, hindi ko alam na ikaw may pakanasa nangyari sa anak ko? May nangyari na naman sa mga anak mo? At nagkakaila ka pa ngayon? Eh, hindi ko naman talaga alam kung ano nangyari sa kanila eh. Alam mo, Laura, tsaka naman talaga magaling eh. Sa pambibintang. Bakit ka pa talaga napunta dito? Baka naman gusto mo ulit kunin yung binigay ko sa inyong memorial plan. Nandiyan dyan pa, baka gusto mo. Tama na! Tumigil na kayo! Lucille! Ano, masakit? Ha? Masakit? Hindi ako mahihinting tao. Pero baka kailangan mo yan para malaman mo hindi kami natatakot sa'yo. Pagbabayaran kung ginawa mo sa'kin. Pagbabayaran? Ikaw ang magbabayad! Hindi kami titigil hanggang hindi ka nananagot sa batas. Pagbabayaran mo to! Nakikita ka ng Diyos!
alam ko malapit na pagbabayaran ko. Patuloy na pinaghahanap ng mga pulis ngayon ang lalaking nagtangkang kumidnap sa events organizer na si Cara de la Rosa. Hanggang sa mga oras na ito ay hindi pa rin nagbibigay ang pulisya ng opisyal na pahayag kung ano talaga ang dahilan ng pangidnap. Kaugnay nito, nagbigay sila ng larawan ng suspect. Kung sino man po ang nakakakilala si suspect nito ay ipagbigay alam lamang sa otoridad at sa pamilya sa mga numero na nasa inyong screen. May nakapagbigay sa amin ng lead tungkol sa lalaking suspect natin. Saan po siya? Nasa kabilang hospital siya. Malapit lang dito. Itama ng baril. Papunta na kami ngayon doon eh. Sasama po ako sa inyo. Ako din. Papa Seb, teka na, delikado yun. Kara, I need to do this. Kailangan sigurado na mahuli yung lalaking yun. Tama. Kung siya makapagdiin kay Lucille, kailangan hindi siya makatakas. Tayo na po. Halina na kayo. Mag-iingat kayo, Papa. Sige. Kara, don't worry. Pabalik ako. Kamusta? Ayos na po ako. Huwag na po kayo mag-alala. Mapasensya na. Pinigo ko po kayo. Anak, kahit kailan hindi ko isipin yun. Ang iniisip ko, yung pagdadaanan mo. Hindi magiging madali ang sitwasyon para sa'yo, anak. Naalala ko noon, nung pinagbubuntis ko pa kayo ng kapatid mo. Wala pa yung papa mo. Hindi ko alam noon kung paano ko kayo itataguyod mag-isa lang. Pero ikaw, huwag kang mag-alala. Nandito kami. Natulungan ka namin. Salamat po. Hello? Lucille, alam na nila kung nasa ng tauhan mo. Ano? Ang mga pulis, alam na nila kung nasan yung lalaki. Papunta na sila dun ngayon. Hindi pwede. Hindi pwede to! Anong hindi pwede? Eh, nangyayari na nga, Lucille. Ito na nga bang sinasabi ko eh. Hindi ako dapat sumama sa plano mo. Pwede ba? Tumahimik ka, hindi ako makapag-isip. Kapag ako nadamay talaga, ilalaglag kita. Wala na akong pakialam, hindi ako makukulong dahil sa'yo. Basta tumahimik ka. Wala kang alam. Kaya hindi ka magdadamay dito. Saan ba yung ospital? Ay, Gara. Mama. Saan po kayo galing? Akala ko mabibili lang kayo ng pagkain. Bakit, Mama? May problema ba? Nanggaling ako kina Lucille. Pero, Mama, bakit nung ginawa yun? Sinabi ko lang sa kanya kung anong dapat niyang malaman. Kung ano maaaring mangyari sa kanya kapag hindi niya tayo tinigilan. Pero Mama, sana naman hindi kayo pumunta doon mag-isa. Alam ko. Pero hindi ko kasi napigilan ang sarili ko pa ulit-ulit tumakbo sa isipan ko kung ano maaaring mangyari sa inyo kung nagtagumpay siya sa mga binabalak niya. Mga anak, ipagtatanggol ko kayo hanggang sa kahuli-hulihan. Kahit isakripisyo ko pa ang buhay ko. Siguro ko lang naligtas kayo. Salamat po. At kayo, malapit na kayo maging ina. Maiintindihan niyo rin ako. Dahil ganun ang ina, ipinagtatanggol ang anak. Thank you.
Rose. Si Lucille. Nasa kwarto niya po, ma'am, nagpapahinga. Bakit po? May kailangan po kayo? Tatawagin ko po ba? Ah, hindi. Huwag na. Gusto ko lang malaman. Huwag na siyang istorbohin. Okay po. Estilio, ikaw ba si Nestor? Hindi. Relio pangalan ko. Huwag ka nang magkaila. Mga pulis kami. Sumama ka sa amin. Madami kaming itatanong sa'yo. Na kayo ng porme. Asan tsapa niyo? Ang dami mong tanong. Oh, itong damit. Magbihis ka. Kami ang madaming itatanong sa'yo. Hintayin ka namin sa labas. Miss, kami yung mga pulis na tinawagan niyo. Nasaan yung suspect na pinaghahanap namin? Ho, hindi ko ba nasabi sa inyo ng kasama niyo? Kasama? Anong mga kasama? May mga pulis na hong dumating na kasama niyo. Pinuntahan na ho nila sa kwarto. Ano po room number? Room 231 po. Tayo na. Sige. Boss! Kasama suspect. Baka hindi po nakakalayo yun. Boys, hanapin nyo! Basil, kakain na tayo. Basil. Basil. Lucille! Mama, I'm here. Hindi nyo kailangan sumigaw. Saan ka nang galing? Pupuntahan ko dapat si Nestor, pero naunahan ako ng mga pulis. Mama, hindi siya pwede magsalita. Madadamay ako! Calm down. Hindi mo pa nga alam kung mangyayari yun. Mama, nakita ng dalawang mata ko. Dumating si Ismael at si Sebastian kasama yung mga pulis. Anong gusto niyong isipin ko? Ay, hindi pwede to. Hindi ako pwedeng makulong ulit. Ayoko na, Mama. I hate this. I hate it na wala akong magawa. Lahat ng plano ko sinira ng Nestor na yan. Eh, hindi pa nga tayo sigurado na nakausap na nga nila si Nestor. Ano ibig niyo sabihin? You think you're smart, Lucille? But I'm smarter than you. Matagal ko nang sinasabi sa'yo na tigilan mo na ito.
But that doesn't mean na hayaan na kitang mapahamak. I'm still your mother. And I will protect you to the very end. Ayos na naman. Kailangan lang niya magpahinga, sabi ng doktor. Sir. Sarah, si Alex. Sarah. Anong ginagawa mo dito? Dinadalaw ka. Ito, may dalang akong prutas para sa'yo eh. Alex, may inaantay ka? Wala. Bakit? Ay, kasi kanina ka pa nag-aabang sa labas eh. Nakatingin. Ang sabihin mo, masyado ka lang talaga maraming napapansin. Sandali lang. Hintayin na natin si Seb. Malapit na siya. Ha? Susunod si Kuya? Sabi ko kasi magkakasama tayo, magdi-dinner tayo, kaya pinapunta ko siya. Sana sa restaurant mo na lang siya pinasunod. Ay, hindi. Okay lang. Malapit na naman kasi dito, kaya dito ko na siya pinapunta. Mabuti talaga walang nangyaring masama sa'yo. Oo nga eh. Mabuti na lang. Ano yung dala mo? Ah, ito. Gusto mo pagbalat kita? Ay, Lina. Sige na, lumabas ka na. Lumabas ka na. Mama, tumawag kayo ng pulis. Ipakuling niyo yung babae niyan! Baka walang yamo! Mahabol din sa kanya nung dumating kami. Makakasabot po ba ni Mami yun? Ayun ang hinala namin. Ayaw niya magsalita ng lalaki kaya sinubukan niya kaming unahan. Pinaghahanap ng mga pulis ng lalaki. May mga usulit siya kaya siguradong hindi pa siya nakakalayo. Bakit ba napakahirap makamit ng hustisya para sa atin? Seb, I'm sorry ha, pero nung dumating si Alex kanina, may sinasabi si Sari. May kinalaman daw si Alex ang mangyari. Ang ibig mong sabihin? Ayoko magbintang, pero desperado na tayo eh. Naiisip ko lang yung mga sinasabi ni Sarah tungkol kay Alex. Hawak niyo na ba siya? Ma'am, nakatakas po si Nestor eh. Nanlaban po kasi. Dumating din po yung mga pulis, kaya tumakas na din po kami. Ano? Nagbabayad ba ako ng mga inutil? Isang tao lang yon, hindi niyo pa nakuha? Mga bobo! Eh, ma'am, madulas po talaga si Nestor. Dalawa kayo. Isang tao yung nakawala. Hindi yun madulas. Ang tawag dyan, katangahan. Pero ma'am, sinisigurado ko, hindi hawak ng mga pulis si Nestor. Di ba? Yun din po ang gusto ninyong mangyari. Bobo! Alex. Bilis mo rin, Kara, no? Ano, nasa mo muna? Yung mga kabaliwan ng kambal mo? Totoo ba? Paano
paano mo natatanong sa akin yan? Anong sabihin mo sa akin? Totoo ba? Sa tingin mo talaga kaya kong gawin yun, kuya? Ang ilagay sa panganib ang buhay nila? How dare you? Ganun-ganun na lang talaga yun? Mas pipiliin mo paniwalaan kung anong nilalagay na bugain yan sa utak mo kaysa sa sarili mong kapatid! Huwag salitan ka ganun sa asawa ko! Tama na. Alex, hindi mo naman kailangan maging defensive eh. Gusto lang namin malaman kung ano yung totoo. Paano nalaman ng lalaki kung nasan kami? Saka ano yung napapansin ni Sarah sa mga kinikilos mo? Paano ako hindi magiging defensive, ha, Kara? Ikaw, paano mo na ating gawin sa akin to? Ako na nga lumapit sa'yo at makipag-ayos. Ako pa naging masama ngayon. Wala akong ginagawang masama. Sige, sabihin niyo sa akin, paano ko papatunayan ang isang babi na hindi ko ginawa? Siguraduhin mo lang na totoo ang sinasabi mo. Dahil sa oras na malaman ko na may ugnayan pa rin kay ni Lucille, hindi ko lang magagawa ko. Alexandra, kapatid kita, pero pamilya ko ulit sila. Muntik nang mapahamak ang mag-ina ko. Nangako ako na poprotektahan ko sila. Kahit na sa'yo. Hello, Nestor. Walang hiya ka, Lucille. Traitor ka. Pati ako, papapatay mo. Ano? Huwag ka na magmangmangan pa. Alam ko, takbo ng isip mo. Sira ulo ka. May mga lalaking mahabol sa akin. Gusto akong patayin. Teka, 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 sandali. Hindi kita naiintindihan eh. Ano bang pinagsasabi mo dyan? Bakit? Tinapot ko naman ang usapan natin, hindi ba? Dineposito ko na yung pera mo sa account mo. Kasi graduhin mo lang na hindi ka nalang mahuhuli at huwag na huwag ka magsasalita. Nasaan ka ba? Sa tingin mo, sasabihin ko kung nasaan ako ngayon. Tandaan mo to, Lucille. Kung tuso ka, mas tuso ako sa'yo. Pagbabayaran mo yung ginawa mo sa akin. Hello? Hello? Nestor? Ay! Naku! Dito na pala ang beauty queen yung inaanak na malapit na rin maging mami! Sarah, mabuti naman nakauwi ka na. May surprise pala kami sa'yo. Ano naman yun? Sige, pasok ka dali. Oo, di ba? Oo, di ba? Nagustuhan mo ba? Ang ganda, anak. Ikaw may gawa. Hindi lang po ako, pati po si Nina. Naalala mo ba ng mga bata pa tayo nung galing ako sa ospital? Pag-uwi ko, nakita ko to sa kwarto natin. Ganito rin ginawa mo, di ba? Kasama ako noon. Hindi ko makakalimutan kung gano'n mo napagaan yung loob ko noon. Kaya gusto ko sana na maramdaman mo rin kung ano yung naramdam ko ng mga oras na yon. Na kahit na matindi yung pinagdadaanan ko, andyan kayo para sa akin. Kaya Sarah, huwag mo kalimutan na nandito na kami para sa'yo, ah. Para sa magiging anak natin. Salamat. Puso at siyang nagsasabi na ika'y kahati ng aking kaluluwa. May balita na po ba dun sa lalaki? Nakausap ko na yung mga police. Sabi nila, hinahanap pa rin siya. Naku, saan naman mahuli na ang lalaki yun? Baka mamaya kung anong gawin pa yan sa atin, no? Nakapasalamat talaga siya buntis ako dahil kung hindi ako mag-hunting sa kanya mismo. Natapos ang ginawa niya sa akin. Kung makakalimutan pagmumukha ng lalaking yun, ah. Alam niya na tinutugis siya. Kaya hindi na siya makakagalaw. Ay, ganun pa man. Kailangan pa rin natin mag-ingat. Sana kung meron lang ibang paraan para mahuli natin si Lucille. Ah, Papa, okay lang ba na pahiram yung sasakyan mamaya?
Hello? Ismael. Sino to? Ang lalaking nahanap niyo. Ano kailangan mo? Kung sa tingin mo, habang buhay ka makakatakas, kakamali ka. Relax. Hindi man ako tumawag para makipaglaro. Kung hindi para solusyonan ang problema niyo. Ano ibig mo sabihin? Ibig ko sabihin eh, alam mo naman na hindi may pakanaan ito, di ba? Handa na akong sabihin lahat ng nalalaman ko. Sumuko ka na sa mga pulis. Sige. Basta siguraduhin yung ligtas ako. Sasalita ako. Sasabihin ko ang buong katotohanan.